And welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng "We Listen and We Don't Judge" culture. At meron na nga po tayong top secret sharer or caller sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening. Hello po, good evening. Good evening. Anong pwede namin itawag sa'yo? Pwede niyo po akong tawaging Marie. Marie, ilang taon ka na? 29 po. 29. From Quezon City. City. Alright, sige. Marie, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Pero bago mo sagutin yung tanong ko, ha, lapit mo lang yung bibig mo sa microphone ng cellphone mo, ha? Ayan, rinig na ba? Ayan, mas klaro, sis. Oh, Marie, from Quezon City. Ano ang top secret mo? Nako, ang top secret ko, na-in love ako sa kapubo ko, pero hindi kami match. Na in love ka sa kafubo mo pero hindi kayo match. Tama ba ako ng pagkakarinig? Totoo. Tama po, DJ. Gaano na kayo katagal magkafubo? Mga 3 months na. 3 Or, months na. mm Mhm. So, Yeah. para sa mga kabisyo po namin out there na hindi po masyadong alam yung salitang fubo, explain lang po namin ha. Explain mo nga, Marie, kung anong ginagawa ng magfubo. Walang label, pero may, love making, ganun. So, kumikerengkeng ang ate mo ng walang label. Yun. Ayun, tsumutsuk-tsak Kasunduan lamang. kahit walang label. Paano mo naman nakilala itong taong to? DJ kasi, nag-start kami as friends lang talaga eh. Wala talaga kaming balak gawin to. As in, may common interest lang kami. So, ang common interest namin kasi paglalaro. So, mahilig kami sa online games, pero iba kasi yung nilalaro niya, iba din yung nilalaro ko. Pero nag-share kami ng mga iba't ibang stories ng buhay. So, medyo may edad na kasi siya, DJ. So, anong So, edad ba nito, if you don't mind me asking? 42, 42 years yeah, old. 42 years old. Mahilig pang maglaro. Mahilig maglaro ng kahit ano. Tsaka tumatayo pa talaga, no? Lumalaban pa, mare. Okay, so Marie, nagsimula kayo sa pagiging parang magkaibigan through online games. Oo, nag-start kami bilang friends talaga. Wala Mhm. naman talaga to sa balak namin eh. Nag-start lang talaga kami sa kwentuhan, tungkol sa mga computer, tapos nagkagaanan ng loob, tapos nag-decide lang kami mag-coffee. Isang beses, nag-coffee lang kami para mag-meet. Tapos ang wholesome, like everything's wholesome. Ang seamless nung conversation, parang hindi pilit. Parang gano'n. Yung Mhm. kwentuhan namin, yung mga Mhm. sharing namin ng ideas, sharing namin ng mga bagay-bagay. Tapos hindi namin alam kung paano kami napunta sa ganung setup. Like bigla ka na lang So, nadulas dun sa ano niya, ganun? parang kami dahil nga sa sobrang seamless nung kwentuhan namin, napag-usapan namin yung ganung topic. May plano kasi kami mag-staycation talaga. Wait lang, ano yung So, topic na yun na napag-usapan ninyo? nag-start lang yan sa yung mga nakikita namin. Kasi meron kaming social media na chine-check. Red up siya. So, para siyang Facebook, pero anonymous siya. So, parang, uy, nakita mo ba sa ganon, yung mga ganitong klaseng bagay. So, napag-usapan namin yung mga bagay-bagay. So, insights namin regarding sa mga fetishes, mga ganon. So, nag-init lang ang mga ate nyo, guys, at ang kuya nyo, guys. So, hanggang nagkasundo kami na parang, sige, meet tayo, try natin. Ganon. Tapos, doon na nag-start lahat. So, nung first time, nakakagulat siso. Parang lahat ng mga na-experience ko before, parang tinalo, tinalo ni Hot Sexy Manong. Tawagin natin siya si Hot Sexy Manong. So,
Ayun. Pakiulit nga, anong tawag mo kay Manong? Hot, sexy Hot, Manong? sexy Manong. Kasi hindi siya mukhang 42. Like, Parang, he looks younger. parang konti na lang magiging mangkanor na siya. Hindi naman pupunta sa gano'n. Kasi he looks pretty decent. As in, wala talagang itsurang manyak. So, nung ginagawa namin yung deal, sobrang, oh my God, parang, sabi nila, di ba, old, ano yung parang yung, fine like an old wine. Ganun. Oh, okay. Pero nung first time ninyo na So, gawin ganito. yon, wait So, lang. the first Marie, time Marie, Marie, namin, Marie. yes, Nung first time hello? na ginawa niyo yon, walang kahit anong bahid ng espiritu ng alak sa sistema ninyo. Wala. Basta you guys just decided na parang, oh, let's do it kasi napag-usapan natin. Parang nag-init na kayo dun, kaya napunta kayo sa sitwasyon na yon. Oo, Mars. Tapos ang eksena pa nga nun, parang nahihiya pa ako kasi first ever ko yung gagawin. Kasi yung mga jowa ko lang talaga yung mga nakaka-eksena ko ng gano'n, nakaka-careless whisper ko. Eto nga. Tapos, first time. Ngayon, nung first time namin, afterwards, nagkaroon kami ng fixed schedule. Nang gagawin natin to every Tuesday. So, naka-schedule lang Mari mo. So, every Tuesday, ganitong araw sa ganitong lugar. Ang So, ganun tindi yung mo, nag-schedule ha? namin. Friend, kasi parang ang nangyari kasi, parang nagustuhan ko siya. Parang, kasi hindi ako nagkaroon ng ganong klaseng experience before eh. Parang Bakit sa ano akin bang kasi ginawa parang, niya sa'yo? Like parang ano yung kakaiba dito sa lalaking to kay hot sexy Manong na wala dun sa mga past relationships mo? siguro yung pagiging passionate. Kasi ganito yan narinig ko to sa ibang guys na friend ko na sabi nga nila, habang tumatanda ka, nagiging more passionate ka sa paggawa ng deed. Nagiging mas inuuna mo yung babae kaysa yung pangsarili mo. Yun lang ang naririnig ko ha. So I don't know if you have, hindi ko naman nilalahat din, pero sinasabi lang nila na gano'n, nakikwento nila na habang tumatanda ang guy, mas nagiging passionate sila sa deed. So ganun. So ako parang na-justify ko naman sa kanya. Na ganun. Na So yung mga ganun. dati mong karelasyon, bata-bata, bagets to. Oo. Parang minute-to-minute Ah. ganun. Tapos Minute to win parang it, mabilisan lang ganon. ganun, oo. Pero dito, Tinatawag, kay hot sexy Manong, ay, matagal. matagal talaga, friend. Siguro mga 30 minutes. So dahil doon, tumatak talaga siya sa'yo, tas nag-schedule na kayo. Oo, nag-schedule kami na parang, ay, gawin natin every Tuesday. Kasi parang ang nangyari, parang, ewan ko, siguro sabi nila, hindi mo din naman gagawin kung hindi mo nagustuhan. Parang ganun. Oo. Pero Tapos, nung una, wala ka talaga nararamdaman para sa kanya. oo, sabi ko nga, ang sakit, sabi ko sa puso ko, eto, totoo na to, walang mararamdaman, walang feelings, eksena lang talaga, as in, porn star lang kung porn star. Pero, hindi naman talaga. Ang ano talaga is yung aftercare, ganun. Tapos, nag-check on yun siya, parang, kumusta ka naman? Ano nararamdaman mo? Did you like it? Parang ganun. So, parang sa akin, bukod sa pagiging passionate niya, naging intimate siya as time goes by. So, Mhm. sundan, minsan nagta-twice a week. parang hindi na din yung hinahanap-hanap namin, hindi lang yung deed, pero yung companionship namin sa isa't isa. Mhm. So, paano mo nasabing hindi kayo match? So, you guys are doing all of these things, nandyan yung intimacy, gumagawa kayo ng isang bagay na ginagawa ng dalawang taong nagmamahalan, but then again, biglang parang sabi mo, hindi kayo match. Bakit? Hindi kami match. Kasi siguro sa time, sa age, ganun. Tapos, syempre, ano kasi si Manong sa totoo lang eh. Married siya on papers. So, meron siyang kinakasama. Hindi naman kinakasama. Married lang siya. Pero hindi na. Separated na sila. Pero, kahit anong gawin kasi, still married. So, yun yung sad dun. So, Marie, etong kafubo mo ay kasal pa rin hanggang ngayon. Hindi pa sila annulled nung kanyang Hindi pa. asawa. Hindi pa. Pero sinabi niya ba sa'yo na talagang separated na sila, wala na silang communication? On papers na lang. May anak ba sila? communication. Wala silang anak. So Doon nakakatalo. saan kayo nagkikita? Saan kayo nag-uusap? Saan nagaganap ang mga eksena?
So, sa QC kami nagkikita, around QC. Minsan, nagpupunta kami Antipolo. Pakalayo-layo sa, malayo-layo sa mga bagay-bagay, ganun. Minsan, kung saan sang city. Minsan, Manila, ganun. Pero never ka pa niyang inimbita sa bahay nila? Hindi talaga pwede. Hindi ko rin bet. Ayoko din. Mhm. Kasi parang sa akin, parang kasi since nag-meet lang kami sa R app, parang gusto ko pa rin ng privacy, gano'n. So, Mhm. hindi niya alam yung address ko, hindi niya alam yung address ko, hindi ko alam yung address niya, parang gano'n. Pero alam namin kung saan kami nakatira, kung saan lugar. Pero yung exact place, hindi talaga. Parang napagkasunduan namin na ito yung boundaries ng kasi nga 'di ba iniiwasan ko nga ma-in love. Pero na in love Ganun. ka? So, yun nga doon ako natalo, friend. Pero Marie, ngayon nagkikita pa rin kayo? Oo, as in. Parang naging intimate kami sa isa't isa when it comes to communication, when it comes to the deed. Parang nahanap namin yung companionship sa isa't isa sa totoo lang. So, hindi man siya directly love, pero yung na-feel namin yung kakulangan ng isa't isa. Kunwari ako, parang deprived ako sa ganon, sa mga ganon lead, or minsan sa pagiging, kasi alpha female ako, Rocky. It means na bilang babae, ako yung lagi nagli-lead. Pero this time kasi parang na-feel ko na ako yung princess, parang ganon, ako yung pinagsisilbihan. Pinagsisilbihan, Oo, inaalagaan. ako yung princess talaga dito, girl. So parang at the same time sa kanya naman, na-feel ko yung companionship. Yung feeling niya kasi na bilang isang lalaki kasi na sa ganong edad, ina-expect kasing maging vulnerable ka. 'Di ba? Pero kasi yun yung other way around niya. So ako okay lang. Dito ako yung kakampi mo kahit yung mundo niya is puro na siya kalaban, puro na siya kaaway. So, ganun. Mm. So talagang lumalim yung friendship na meron kayo, companionship, yung intimacy nandun. Ang tanong ko sa'yo, Marie, anong plano mo ngayon? Nako, hindi ko alam. Hindi, actually, under control pa lahat. Under control pa lahat. So open ka So, naman into dating other men? Oo naman, hindi naman ako nagko-close ng doors. Pero kasi, parang feeling ko kasi, nung nakilala ko siya, nag-step up lahat ng standards ko when it comes to conversations. Kasi hindi lang siya basta-basta conversation eh. Madalas kasi pag may kausap ka, yung reply na lang sino kausap mo, hahaha, gano'n. Kumain ka na, baka inin kita, mga gano'n. So sa kanya kasi, we seamless talaga yung conversation. Like we can talk anything under the sun. So it could be educational, politics, religion, games. So parang ganun yung bond namin dalawa, which we find parang napaka-seamless na lang talaga ng lahat. Yun lang yun, as in Mhm. So meaning, kumbaga, hindi kayo match dahil technically, kasal siya. Tama ba? yun, hindi kami match kasi kasal siya. Yun Pero lang. in terms of likes or kumbaga sa personality o character na meron kayo, palagi mo match kayo. Match as in super. Meron ka bang timeline dito sa setup ninyo? Ano pa? Sorry? May timeline ka ba para dito? Like, sige, after 6 months, talagang dapat makawala na ako dito, yung ganon. Actually, napag-uusapan namin to eh. Parang ang napag-usapan namin is parang Lumalayo ka sa mic mo, ah. Lapit ka. hello. Yan. Ayan, okay na ba? So, ang napag-usapan namin is not really about stopping, but i-enjoy lang namin kung ano yung meron kami so far. Pero kasi, syempre nga, bilang isang babae at bilang talo, gusto ko nang itigil. Pero kasi hindi eh. I mean, yung comfort na nakukuha ko from him is different. Mhm. Marie, may tanong ako sa'yo. Sabi mo, okay, i-enjoy na lang namin. What if doon sa kalagitnaan ng enjoyment ninyo, biglang makabuo kayo, mabuntis ka? Palagay mo ba pangangatawanan ninyo pareho yung mismong bata? Or may ginagawa ba kayong paraan para hindi kayo makabuo? Rocky, maniniwala ka ba na napag-usapan namin yan? Na Ah, kung sakali na makakabuo kami, mhm. itutuloy namin. Itutuloy ninyo kung sakaling makakabuo kayo. Mm. Parang ang ano kasi niya is parang kung dumating man siya para sa atin. Rocky, meron akong PCOS, nagpipills ako. So, ang ano kasi, 'di ba, kung sakaling matuloy,
ibig sabihin para sa amin siya. Napag-usapan namin siya. Ganun. And Na itutuloy okay lang ba namin. sa'yo yun na, okay, itutuloy ninyo yung bata, pero how about parenting the child? Yun din, napag-usapan na rin namin kung paano yung parenting, paano yung finances, and whatever. So parang andun na kami, as in ready na, as in super. So, co-parenting yung magiging labas ninyo. Mm. At some point Oo. ba, umaasa ka na panindigan ka nitong lalaking to at sabihin niya sa'yo na, sige magpapaaral ako at tayo na lang dalawa? Ako hindi. Ah, una sa lahat, Rocky, hindi na talaga ako after commitment sa kahit kanino. Kumbaga yung trauma ko sa past relationship, tinigil na yung desire ko na magkaroon ng partner for life. So, ako, parang nilabel ko yung sarili ko na hanggang dito na lang siguro talaga ako. Parang ganun. Pero hindi naman ako nagko-close ng doors, ha. Ibig sabihin, ito lang ako ngayon. Siguro baka dumating yung point na baka nga may bigay si Lord na magpapabago ng baka pananaw ko sa buhay. Pero yung sa akin, hanggang dito lang ako. I already draw the line. Parang ganun. At masaya ka Ah, naman dyan. Ngayon, oo. Masaya ako, kontento ko eh. Pero feeling ko kasi may kaakibat tong sakit in the future. Pero I love to live the moment. Kasi mahirap eh. Mahirap. Parang kumbaga sa sobrang pack up na ng buhay ko. Parang dito na lang ako kasi dito ako comfortable, dito ako masaya, dito ako, I mean, ganun ba? Mhm. So, kung meron kang mensahe para sa sarili mo, 5 years from now, pwede ba bigyan mo ng mensahe yung sarili mo 5 years from now? Uy, naririnig ko may feedback ako dyan sa'yo. Nag-e-echo yung voice ko. So, Ay, baka sorry, pwedeng, yung headset ko yata yun. ayan yan, i-ano mo muna, mute mo muna yan. So, eto nangyari lang to sa programa ko na nagbibigay ka ng mensahe para sa sarili mo. Hindi para dun sa taong involved, kundi para sa sarili mo. So, Okay. 5 years from now, kakausapin mo sarili mo, ano yung ibibigay mong mensahe. Go ahead. Kung ano ka man ngayon, Marie, ginusto mo yan. Hindi. So, Marie, kung ano man yung pinagdaanan mo before, yun yung nagpatatag sa'yo kung ano meron ka. Regardless kung ano yung situation mo today, I'm sure, bunga yan lahat na naging decision mo noon. So, whether tanga yung decision na yun or naging smart ka in the long run, sana masaya ka ngayon. Yun lang. Ayun. So, Thank you so much, Marie, sa pagtawag mo. May gusto ka pa bang sabihin? wala na. Thank you. Salamat din sa pagbabahagi mo ng iyong top secret, ha? Okay. Thank you so much, DJ. Tagal natin di nagkwentuhan, ha? Diba? Iba ka. Nakakod. Ay, nako. Anyway, Marie, maraming salamat sa iyong pagtawag. And thank you for trusting me in this program. Thank you, DJ. Thank you, guys. Bye-bye. Ayan. God bless you, ha. Sana bigyan ka ni Lord ng gift of discernment para mas malaman mo kung ano yung mga desisyong gagawin mo sa life. Thank you po. Bye-bye. God bless. Bye. Pag 42, aging like a fine wine. Passionate daw. Mas grabe daw, kumilos. Ikaw daw talaga ang gagawing prinsesa. Oh, sino ditong may mga karelasyong 40 na? Sa akin. Baka nakikinig bigla yung asawa ko. Ang masasabi ko lang, masaya ako ngayon sa buhay ko. Oo, kasi alam kong minamahal ako. At alam kong nagmamahal din ako ng patas. Minsan nga, pagalingan pa kayong magmahal sa isa't isa. Ganun yung nangyayari. Anyway, ang hirap din naman kasi na bumitaw sa isang sitwasyon na alam mong masaya ka pa. At buong-buong puso mong pinili yung ganong klaseng sitwasyon. Yung napag-aralan mo yung magiging consequences. Yung handa ka dun sa consequences nung aksyon mo na yun.
Because at the end of the day, wala namang ibang sasalo sa'yo kundi sarili mo lang din. So handa ka rin dun sa pagkakatumba mo just in case na matumba ka nga, matalo ka ng sagad-sagaran dun sa pinili mong desisyon na yun. And I guess, yun naman talaga dapat yung meron yung isang tao. Yung accountability. Yun yung madalas wala sa atin eh. Yung sense of accountability. Yung pag-ako dun sa mismong naging desisyon natin sa buhay. Na kung ano man yung magiging epekto nito sa ating buhay, tanggapin natin to ng buong puso. Dahil hindi naman mangyayari yung isang bagay na yun kung hindi natin ginawa yung desisyon na yun. Sense of accountability. Meron ka ba nun, kabisyo? O hindi mo naiintindihan yun? Ay! Anyway. Hindi po tayo tolerator ha ng mga maling gawain o mga maling desisyon sa buhay. And gusto nating ipaintindi sa mga tagapakinig natin, especially sa'yo, kabisyo, na nakikinig ngayon, na ang isang addiction sa isang bagay or yung hunger sa isang bagay na alam mo namang hindi dapat gawin ay nagmumula sa emptiness, lack of love, lack of care, lack of attention, and a lot of other things. Kaya it's really important na pagyamanin natin yung sarili natin. Na hindi ibang tao yung makapagbibigay o kukumpleto ng pagkatao natin. Na kung sasaya tayo sa sarili natin, mas okay yun. Na kapag may darating na tao sa buhay natin, that person will just add extra happiness in our lives. Hindi yung sila yung kasiyahan natin o hindi yung sila yung kukumpleto sa buhay natin. Kung may dumating man, thank you, Lord. Thank you for this additional blessing in my life. I'm already blessed. Pero itong taong tong pinarating mo sa akin, this is an additional blessing. So, kabisyo, sana maramdaman mo na kahit ikaw lang, yung buhay, yung paghinga mo sa araw-araw, kahit mabaho yan paminsan, yan ay isang biyaya. And if you feel na isa kang malaking biyaya, at kapag may dumating ay isang biyaya, well, extra blessed ka. At kung gusto mo pa na makatanggap ng biyaya, magbahagi ka sa iba. I-Gcash mo ko ngayon na. Charot, darot. O siya na nga. Sige na. I gotta say, GTG as in gotta go. Bukas po ulit magsama-sama tayo. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi. Nakapiling po ninyo ang inyong bus sa Princess DJ Rakitera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's #1